Sabi mo nga, good morning. Hallelujah. Purihin mo ang Diyos na buhay. Amen. Praise the Lord. At tayo po ay nasa 2021. Amen. Hallelujah. At ang po ninyo, marami pong mensahe ang Panginoon itong year na ito. Amen. Praise the Lord. Salamat po sa sayaw ng mga kabataan. At nakisayaw ba kayo? Purihin po ang Diyos na buhay. 1 year na po ngayon yung kantang yan nung kantahin sa Araneta last year. Amen. Nandun pa po ako noon. Hallelujah. At purihin po ang Diyos na buhay sa buhay ng mga lingkod niya. Anyway, meron po ako ituturo sa inyo sa umagang ito, sandali lang. Tumayo nga muna tayo. Amen. I will teach you wisdom this morning. Palakpakan na natin ng Panginoon. Ganun lang. Okay, siguro dito yung minsan nagme-maintenance na siya kasi may high blood. Amen. Okay, ito po. Pumalampak po kayo, ganyan. Hanggat hindi pa po kayo nangangalay, hindi pa kayo pumapakpak talaga. Okay, pag nangangalay na kayo, at magpus po sa taas. Bakit sa taas? Kasi po yung palakpak natin, huwag natin itatago. Yung pagpuri sa Panginoon, kailangan ilantad mo. Pag nangangalay na po yung kamay ninyo, doon pa lang kayo nag-uumpisa, nagpupuri sa Diyos. Amen. Yan po gagawin ninyo, wala pong makakaiblad sa inyo. In the name of Jesus. Kasi the praise, hallelujah, the praise. Yung puri po sa Panginoon, hallelujah. Kung halimbawa you are in lack, you need something, you need miracles, hallelujah, just give glory to God. Sabi ng Panginoon, if you glorify me, I will also, hallelujah, I will honor you in front of my Father, sabi niya. If you will honor me. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Tuloy po Diyos na buhay. Hallelujah. Pakisabi ka sa katabi mo. Nangalay ba kayo? Pag nangalay kayo, yun ang maganda. Kasi po, kung meron po tayong sacrifice of praise, yung sacrifice of praise po, kailangan yung uncomfortable ka na. Nagpupuli ka pa rin sa Panginoon. Amen po ba? Ang tawag po doon ay sacrifice of praise. Anyway, pangalawang balita po, makisubscribe po kayo sa YouTube kasi kakaunti pa po yung subscriber natin. As you all know, yung mga preaching po ay nilalabas na po natin sa YouTube. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Mag-subscribe lang po kayo. Then isubuan. Yung po makita nyo yung pictures natin ni Nanay. Hallelujah. Yung po Diyos na buhay. Amen. And I will continue my preaching. It's entitled After the Flood, Part 2. Amen. Kung saan tayo ng Part 1. Now, let's enter to Part 2. Amen. Meron po kayong school of ministry mamaya. Puri po ang Diyos na buhay. Kung may mga dala po kayong pagkain, may microwave po dyan. At saka mayroon tayong painitan ng kalan. Sa susunod po, meron ng refrigerator dyan. Amen. Puri po ang Diyos na buhay. Amen. Last days. Nasa last days po tayo. Go to 2 Peter. 2 Peter. Hallelujah. 2 Peter. Praise the Lord. 2 Peter. Ito po, bihira ituloy ito ng mga church, pero we will keep on teaching it kasi yung pong COVID-19 na nanggaling ng UK, nakapasok na po ng Pilipinas. Amen. Okay? Amen po ba? Amen. Ngayon po, ang not to frighten us, pero mag-iingat tayo. Especially po yung mga minors. Hallelujah, mag-iingat tayo. At kahit po tayo, mag-iingat tayo. Amen? Kasi, sabi nga nila, may magtatanong na, Pastor, matatapos na ba itong pandemic na to? Sabi ko, kung matatapos, praise the Lord, hallelujah. Kung may pero lahat po ng vinaksinan, namatay po lahat. Kaya nakakatakot po yung vaccine kahit gawa yan ng Pfizer. Amen? Hallelujah. Nangamatay. Puri po ang Diyos na buhay. I still believe in the Word of God. Basahin niyo yung Revelation 13. Paulit-ulit ko ba sinasabi sa inyo? It will stay for 42 months. Ang tawag po dito sa COVID is the beast. Ito po yung halimaw.
Amen po ba? Amen? Amen. Kung sasabihin ng iba, natakbuhan nila yung gamot, purihin ng Panginoon. Amen po ba? Purihin ng Diyos na buhay. But I still believe in the Word. Amen. 2 Peter 3. Karoon na po ba tayo? This is after the flood, part 2. 2 Peter chapter 3, let's go on verse 3. Knowing this first, alalahanin doon natin, these scoffers will come in the last days. Ano itong mga scoffers na ito? Ito yung mga nanlalait. Amen. Nanlalait. I-mention din nilalait. Tayo, si Kristo po nilalait nila. Walking according to their own lust. Amen. Marami po tayong ito pagpasok pa lang ng 2021. May nangyaring krimen, alam na niyo na yun. Bakit nangyari? Because they were walking in their own lust. Puro pita po ng laman ang kanilang lakad. Gusto ng laman. Gusto ng layaw. Tayo pong, lalo-lalo na tayo mga Pilipino, mahilig tayo sa trending. Amen? Ito po, after the flood, part 2. Kasi po, kapag bago pa lang, mainit pa ang issue, pinagkakaguluhan. Amen. Pero habang tumatagal, nalilimutan, lumalamig. Amen po ba? Nakalagay dito, and saying, where is the promise of His coming? Marami na po tayong preaching na narinig, marami na tayong araw na narinig. Bakit hindi pa dumarating si Jesus? Sabi niya, ibabalik siya. These are the questions now. Amen po ba? Amen. For since the fathers fell asleep, all things continue as they were from the beginning of creation. I want you to consider verse 4. All things will continue as they were from the beginning of creation. Gusto ko mong intindihin yan. All things continue as they were, as they were, as they were, the beginning of creation. So ibig sabihin, lahat ng nangyari sa Biblia, mauulit muli. Amen. Sinasabi ko sa inyo, yung flood po kay Noah, the flood of Noah, it is a shadow of the things that are about to happen. Amen. Ano po nangyari doon sa flood kay Noah? People are not ready. Amen. Sabi nila, tinatawanan si Noah, anong ginagawa mo? Gumagawa ako ng malaking ark. Bakit? Bakit nagawa mo ng ark? Kasi ang Panginoon ay huhusgan niya mundo at babaha. Ano? Baha? Wala nang ulan. Baha pa? Walang ulan. Yan ang mga tao. They don't believe. They were mocking. Church, listen. After the flood, they are mocking. Amen. We are taking it for granted. Amen. I want you to underline verse 4. All things continue as they were from the beginning of creation. Verse 5. For this they willfully forget. They will fully forget that by the word of God, the heavens were old. Amen. I-consider mo natin yung word ni Lord. And the earth standing out of water and in the water. Lalahanin natin. Yung creation ng Panginoon, lahat ng nilalang niya, mayroong purpose. Bakit ang lupa nasa ibabaw ng tubig? May purpose. Can you say amen? Mhm. By which the world that then existed perished. Amen. Those who has spiritual ears, listen, Let them be. listen, Amen. being flooded with water. Amen? Amen. Verse 7. Hallelujah. Hallelujah. Hanggang doon lang po muna by verse 6. By which the word that existed perished, being flooded with water. Amen. Let that wisdom prevail. Let's pray. Father, in the name of Jesus, we continue to study your word. For we know, Lord, everything you said will come to pass. Amen.
Bible is our book, the map of life, in which we stand, in which our faith is based. That everything you have spoken will come to pass. Amen. Not a word in the Bible is lie, because you are the true God. The truth is within you, and there's no lie in you. Holy Spirit, lead us and teach us this morning. In Jesus' mighty name we pray. And everybody will say, Amen. Amen. Parang po natin ang Panginoon. Hallelujah. You may be seated, brothers and sisters. Hallelujah. Now, listen church. Ano ba nangyari pagkatapos ng baha? Okay, dito po ako natapos ng linggo. After the flood, Noah built an altar. And the worship, the aroma of the sacrifice that Noah made smells the aroma na amoy ng Panginoon. Then God, eto na po, doon po tayo magtutuloy ngayon. Then God remember His Word nung pong i-create niya ang mundo. So ang Panginoon po, dahil sa worship ni Noah, hallelujah, balik tayo sa Genesis 8. Praise the Lord. Dahil sa worship ni Noah, hallelujah, at yung serious worship niya, now, ito po'y biglang nagsabi ang Panginoon sa verse 8. Amen po ba? Ay, chapter 8. Amen? And the Lord smelled, verse 21, and the Lord said in His heart, He smelled the aroma, I will never again, what's the word? I will never again. So, ibig sabihin, nagawa niya nung una. Tama ba? Amen. Pag sinabing again, may nagawa siya nung una. Amen. I will never again curse the ground for man's sake. Hindi na niya isusumpa, pero nasumpa niya. Salamat po sa katahimikan ninyo. Amen? I'm teaching you wisdom. Sabi niya, hindi ko nasusumpain muli, pero nasumpa na niya. Amen. Can you say amen? Although the imagination of man's heart is evil from his youth, nor will I again destroy every living things as I have done. Amen. Because of the worship. Amen po ba? Amen? Now, let's continue. Ang tao po, pagkatapos ng isang event, mainit ang tao. Amen. Trending. Nung matapos barilin si Nanay Sonia, nung isang pulis, mainit yung balita. Pagkatapos biglang natakpan nitong si Dasera. Hello? Amen. Pagkatapos, ang tao po mahilig sa trending after the flood. Amen? Because of the destruction or judgment. Hallelujah. Makita na po natin, mainit ang tao sa paglapit sa Panginoon. Pero ang tao po, sabi mo sa katabi mo, ang tao ay madaling lumimot. Amen? Ang dali pong lumimot ang tao. Amen? Yung iba sasabihin, hindi na ako pupunta dyan. Ayoko na. Makalipas lang ng ilang taon, nandun na. Amen. Ayoko na. Ayoko ng mga anak, ayoko na. Taon-taon buntis. Ayaw mo ng mga anak ka. Can you see me? Amen. Ang tao ko madali lumimot. Amen. Ayoko na. Mag-aaral na ako mabuti. Ayoko na. Aba, 7 years na siya sa grade 6. Masipag. Did you see the church? Attend na ako ng Bible study. Attend na talaga ako. Laging wala. Attend na ako ng Google Meet. Attend na ako. Lagi pa rin wala. Ang tao madaling lumimot. Can you say amen? Kung tinatamaan pa kayo, sabihin lang ninyo, ouch. Amen. Praise God.
Amen. Now, balikan natin Genesis 9. Hallelujah. Let's go to Genesis 9. Praise the Lord. Verse 11. Madali mong lumimot ang tao eh. Okay. Thus, sabi ng Panginoon, I establish my covenant with you. Sabi niya kay Noah, never again shall all flesh be cut off by the water of the flood. Never again shall there be flood to destroy the earth. Nakapako po ito sa isipan ng tao, ay, hindi na pala masisira ang mundo. Hindi na pala magbabaha. Hindi na pala. Hindi na pala mauulit yun. Hindi na pala. Doon mo yung mindsetting ng iba nandoon. They don't know that the Noah's flood and Noah's ark are the foreshadow, ulitin ko, of the things that will take place, whether we like it or not. Can we say amen? Now let's go to verse 16 of the same chapter, Genesis 9. Verse 16 to 17. The rainbow, sabi ng Panginoon, shall be in the cloud, and I will look on it to remember the everlasting covenant between God and every living creature of all flesh that is on earth. Oh, may rainbow na, oh. Pag may rainbow, hindi na, wala na mamamatay sa baha. Kasi nangako ang Diyos, yun po yung mindsetting ng tao. Can we say amen? And God said to Noah, this is the sign of the covenant which I have established between me and all flesh that is on the earth. Can we say amen? So kapag yun ang natitignan ng tao, ang daling tao lumimot. Ang daling lumimot ng tao. Hindi alam ng tao na there are things that will occur. At yung pong Noah's flood, nangyari po yun, hindi po nakaready ang mga tao. Amen. People are unaware. Church, mag-iingat tayo sa mga bagay na hindi tayo handa doon dumarating. Amen. Can you say amen? Amen. Doon mo dumarating. The Bible is true. Amen po ba? Ang Biblia po ay totoo. Nasa last days na po tayo. Hindi ko lang po alam kung kailan matatapos ito. But I do believe this generation that we have will experience rapture. Amen. I do believe. Amen po ba? Kaya kailangan kumonekta talaga tayo sa Panginoon. Don't take it lightly. Amen? Kailan babalik ang Panginoon? It's not about our business. That's God's business. Amen? Ang business natin is maging handa tayo sa Kanyang pagbabalik. But there are signs that Jesus is coming back again. There are scoffers. Alam mo itong scoffers na to? Babasahin natin para maintindihan natin kung sino itong mga scoffers na to. Ang dami po nito. Amen? Now, go to John. 1 John, para maintindihan natin. Yung reference natin kanina. Scoffers. Amen? 1 John. Sa New Testament po tayo. Hallelujah. Para maintindihan natin sino itong mga first scoffers na to. Amen? John chapter 4. 1 John chapter 4. Let's start on verse 3. Amen? Sabi nito, and every spirit that does not confess that Jesus Christ has come in the flesh is not of God. Amen. Si Jesus po is God reincarnate. Amen. Amen? Ulitin ko po, totoo siyang Diyos, pero nagkatawang tao siya. Amen. Amen po ba? Amen? Every spirit that does not confess that Jesus Christ has come in the flesh is not of God. Is not of God. Yung iba po sasabihin nila, si Jesus lamang ay tao, hindi siya totoong Diyos, they are not of God. Amen. And this is the spirit of Antichrist or Antichrist, Amen. which you have heard was coming, and is now already in the world. Amen. These are the scoffers. Amen po ba? Amen. Amen? Verse 4, you are of God, little children, and have overcome them because he who is in you is greater than he who is in this world. Can we say amen? So every spirit daw na nagsasabing si Jesus ay hindi nagkatawang tao. Amen po ba? Amen. At yung mga nagsasabi naman na Jesus ay tao lang, Antichrist din. Amen. Nakita ninyo yung Jesus Christ na ginamit dyan is capital letter. Amen.
Did you see that in verse 3? Hindi po small letter yan, capital letter. Meaning, Jesus Christ is Lord. Amen. Can we say amen? Hallelujah. So ito po yung mga scoffers, darating sila at sasabihin, hindi totoo yung yung rapture na yan. Hindi totoo ganito yan. Ang tagal na, marami na tayo narinig na mga ngaral na si Jesus ay babalik. Hindi naman siya bumabalik. So hindi totoo yan. These are the scoffers. Amen. Can we say amen? No matter what will happen, huwag niyong ipagpapalit yung standing ng faith ninyo. Amen. You know already, Jesus Christ is Lord. Amen. He's coming again to take His own. Our righteousness is not of our good works, but is of Christ. Kanina sinabi ni Pastor Shirley, nagdiwaliwanag sa Santa Cena natin, at sa liwanag po sa Biblia, there is none righteous sa atin. Amen. Our righteousness is only Jesus. Amen. So if Jesus can save, Jesus is God. Amen. Kasi po ang tao, hindi pwede magligtas ng kanyang kapwa-tao. Amen. Kung tao lang ako, hindi ko kaya iligtas sa sarili ko. Ang makakapagligtas po sa akin, Diyos! Amen. And there are many scoffers. Amen po ba? Amen. Now, ito na. The ark was built by Noah. Is the shadow. Sabi mo shadow. Sabi mo shadow of the reality that will come. And people will be unaware. Amen. Sino na po rito yung na-experience ang malasing? Di ba? Ako, na-experience ko na yan. Kasi lasinggero din ako nung araw. Amen? Sino mo na maging totoo kaya? Tapos ito na yan, na-experience ko. Oh, amen. Pati mga babae, kasi hindi kayo nalasing. Amen? Nahiya ka kayo. Kasi na-experience yan. Tingnan mo pag nalasing ka, di ba ang daldal mo? Kumakanta ka ng My Way. Hindi po ba? Hindi po ba? Hallelujah. Bakit ganun? Paglasing ang tao, hallelujah, kung ano-ano ang sinasabi. Ang lakas ng loob. Ang lasing ko, pagbaltaran, yung tao kapag normal, halos di makapagsalita. Pag lasing yan, ang daldal niyan. Maniwala ka sa akin. Because there is a spirit doon po sa ininom niyang yun. Now, listen. Yung comfort zone po natin, babantayan natin. Kayo mga kabataan, I'm warning you. Kayo ang pag-asa ng bayan, and there will be great explosion in your life. But your life, listen to me, is in very great danger because of technology. Sige, mag-cellphone ka na mag-cellphone. Sige, mag-gadget ka na mag-gadget. Hallelujah. Iyan ang sisira sa future mo. I'm telling you, you use the gadget. Kailangan po, mayroong regulated. In everything, there is a control. Regulated po dapat ang paggamit ng gadget because the devil is working double time. Why? The devil wants to destroy your future. Amen po ba? Gusto ng diablo sirain ang future mo. Hallelujah. Wala siyang ibang business but to kill, to steal, and to destroy. And watch it. After the flood, you will enjoy the gadgets. Amen. Richie. You will enjoy the gadgets. And you are unaware. You are unprepared. Na ito pong mag-enjoy natin ng gadgets, this is one. Ito sa mga senyales na ang Panginoon malapit nang bumalik. Why? If you will read, the coming of Christ will be witnessed by the entire world. Amen. Mag-live ka, mapapanood ng buong mundo. Amen. Hindi nyo ba naisip yun? Basahin niyo yung Bible nyo. Nasabi, when Jesus will come, the whole world will witness of His coming. The whole world. Magkakaroon mo ng news na may nawala yung ganito. Yung rapture po, magkakaroon ng balita. Hallelujah. All over the world. Amen. Ito, i-live nyo ngayon ito. Mapapanood ito. Tapos i-public mo. Kahit saan sulok ng mundo, mapapanood. Amen. The same thing of the coming of Christ. Kaya po malapit na. Can we say amen? Amen. Tapos nandyan yung halimaw, lumabas na. Amen? Yung beast, lumabas na. It will stay for 42 months. And after 42 months, the Antichrist will reign. Amen. Pag nag-reign po yung Antichrist ng church na to, ipapasara ito.
At yung mauhuling nagsasamba rito, pupugutan ng ulo. Amen. Kaya huwag kayong maiiwan. Mas maganda magsama-sama tayo sa rapture. Amen. Amen po ba? Oh, hallelujah. Sabi ko sa katabi mo, listen, listen! Mhm. Now, let's go to 2 Peter chapter 3. Nasubukan nyo na ba mabulaga? Amen. Yung hindi ka handa. Amen. Amen? Sino na nakasubok lang mabulaga siya? Yung hindi siya handa. Amen? O, natalisod na ba kayo? Napagkatalisod nyo, kasakit talaga. Kasi hindi ka naka-ready. Pero kung nakita mo, hindi ka matatalisod. Amen po ba? Hallelujah. Now, ito po. Let's go to 2 Peter. Let's continue. 2 Peter. Hallelujah. Puring ka, Panginoon. Puring ka, O Diyos. Hallelujah. Napakabuti ng Panginoon. 2 Peter chapter 3. Amen. Let's continue. Let's go continue in verse 8. Hallelujah. Verse 8. Hallelujah. But beloved, do not forget this one thing. Huwag na natin kalilimutan to. That with the Lord, one day is 1,000 years. And 1,000 years as one day. Ibig sabihin, hindi mo alam yung timetable ni Lord. Amen. Hindi mo alam yung timetable niya. Now let's go to verse 9. The Lord is not slack concerning His promise. Yung promise niya, yung salita niya, mangyayari. As some count slackness, but is long-suffering toward us, not willing that any should perish. Ayaw niya, di sa man sa ating mapahamak, but that all should come to repentance. Ayaw niya. This is the will of God. Now go to verse 10. This is a warning. The day of the Lord will come as a thief in the night. Pag nanakawan ba kayo, sasabihin ba na magnanakaw sa inyo? Oh, yung manta ka, mamayang gabi pag nanakawan kita. Ang magnanakaw dumarating, hindi mo alam. The day of the Lord will come as a thief in the night, in which the heavens will pass away with a great noise. Malilibang ang tao. And the elements will melt with fervent heat. Both the earth and the works that are in it will be burned up. Hallelujah. Amen? Hallelujah. So, ano ba mangyayari talaga sa last days? Yung hindi natin anticipate. Tingnan po natin, maliwanag po yung pagsabi ni Matthew. Go to Matthew 24. Hallelujah. Hindi po si Matthew Bustamante, ha? Matthew. Amen. Chapter 24. Are you there, church? Amen. Let's go to verse 44. Amen. Hallelujah. Therefore, you also be ready, for the Son of Man is coming at an hour you do not expect. Alam po ninyo yung mga word na yan, you need to consider those words. They are very simple, but they are very meaningful. For the Son of Man. Bakit tinawag siyang Son of Man ni Matthew? Kasi siya ay totoong Diyos na nagkatawang tao. Amen po ba? Kaya ang tawag sa kanya ni Matthew ay Son of Man. Baka mamaya dibatihin kayo. Tingnan mo, tawag ka sa kanya ni Matthew, Son of Man. Son of Man kasi siya ay nagkatawang tao. Bagamat siya ay nagkatawang tao, siya ay totoong Diyos. Amen. Can you say amen? Mm-hmm. For the Son of Man is coming at an hour you do not expect. Amen po ba? So never measure the Lord's return with your own intellectual mind. No one knows when. Just be obedient. Salamat po sa katahimikan ninyo. Just be obedient. Just be obedient. Hallelujah. Amen po ba? You cannot measure it with your own intellectual thinking. Just be obedient with what He says. Believe it. Sino po naniniwala sa sinabi ni Jesus? Na muli siyang babalik. Itaas na yung kamay. Ako po naniniwala ako. Naniniwala ako na muli siyang babalik. Amen po ba? Amen po ba? Hallelujah. Believe and it will come to pass. Ang tawag ko po dyan, when Jesus Christ comes,
Ang tawag ko po dyan ay blessed hope. Bakit ko tinawag na blessed hope ito? Kasi po, kaya ko tinawag na blessed hope, the blessed hope is there are no more pains. There are no more sorrows. There are no more death. There are no more funerals. No more caskets. Hallelujah. No more sicknesses. No more troubles. No more COVID-19, 2021. No more COVIDs. Ang tawag ko dyan ay blessed hope. No more weeping. Wala nang umiiyak. No more greed. Wala nang mga greedy. No more disappointment. No more friction. And no more sufferings. Ang tawag ko dyan ay blessed hope. Amen. Hallelujah. Discovers they laugh at Noah. People laugh at us. Amen. Yung mga kamag-anak natin, yung mga mahal natin sa buhay, they laugh at us. Saan pupunta? Sa church. Sometimes, sasabihin, yung church ninyo, kulto yun eh. Ganyan ang mga remarks nila. They are scoffers. Wala po tayong nililift dito na religion. Wala tayong nililift na tao. Ang nililift natin, ang Panginoon. Amen. Amen po ba? Amen. Hallelujah. Amen. Now, they laugh. They laugh. Mamaya po may babasahin ako sa inyo at mawiwindang kayo sa babasahin ko sa inyo. Let's go muna sa Hebrews chapter 11. Hallelujah. Hebrews chapter 11. O purihin ka, O Diyos. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Amen. Kaya mag-aral tayo ng mag-aral. Alam mo, sarap. Meron tayong school of ministry. Meron tayong teacher na masipag. Si Teacher Nani, napakasipag niya. Mag-aral po. Ang galing nga ako yung exam. Pag di nyo mo naman na perfect, ewan ko na sa inyo, take home. May pabalot pa yun. Take home. Hebrews 11. Yung notebook po ninyo, sino po yung bumili ng notebook? Pati sila naman. Ngayon ni nanay. Okay. Yung mga lalaki, notebook ninyo. Huwag niyong ilagay sa papel lang kasi nanineglect. Ano? Hebrews 11, verse 7. Are we there, church? Amen. Hebrews 11, verse 7. By faith, Noah, being divinely warned of things not yet seen, moved with godly fear. I want you to replace the name Noah. Put your name on. Hebrews 11. Tignan niyo yung Bible niyo. Hebrews 11 verse 7. Palitan mo yung Noah, ilagay mo yung pangalan mo. Because you are being warned this morning. Warned of things not yet seen. Move with godly fear. Prepared an ark for the saving of his household, by which